Yan mga boss, kabit tayo ng alarm mga boss. Ito yung alarm nito mga boss oh. Yan. Ito yung mga boss, kabit natin. Sa Toyota Prado. Yan, babanatan na mga boss. Sigurado. Ako ngayon ang yung videographer. Yan. Ay, kwanto to bro? Service. Yan mga boss. Alarm. Ito yung remote dalawa mga boss. Ito yung siren. Yan mga boss, siren. Ito yung module. Kabit yan dito mga boss. Sige. Videographer mo ako. Oh my God! Kailangan eh. Nandun lang. Yan ang mga boss, binanata na. What? Alarm yan mga boss ha, alarm. Para pag remote lang maglalak ang lock na. Hiwalay ko to sa ano. Pataasin ko lang ng konti. Mars, tumawag ka? Ay, may miss call man ako. May titinta tayo? Ha? Ha? Meron yata to. Pinuto na, di ba? Nandiyan yung kamay ko. May gagana pala niya. Ito? Gusto yun? Wala na city yan lakay ah. Pati naman yung gumagamit yun. Ah, ganun. Hindi mo tinutulutog. Online yan lakay. Oo. Wala yun. Ano sa'yo? Ano ba? Hmm?
Ano yan? Pacheck ko lang yung busina. Ah, sige. Mag-ano. Lagay mo lang ang susi dyan. Hindi lang ipatong mo. Mamaya-maya. Busina lang. Ah, sige. Ha? Ba? Ano ba? Cutter bro. Sige na nga. Hindi. ka na? Ba't ma-share dito? Ito. Hindi
Dyan. Ha? Uy, sara mo bro. Yun. One click. Ma'am, anong pan? Kandiya ba yan? Kandiya? Ayan mga boss, tapos na yung alam natin mga boss.